Sabi niya, may banta daw sa buhay niya. Kami naman, sa intelligence, the best intelligence we have is that we don't know of any threat. Saan manggagaling yung threat? So, but anyway, if to reassure him, sabi, we'll provide all kinds of security kung anong gusto mo. Mayaman ka naman, may private jet ka naman eh. Maglanding ka kung saan mo gusto, papaligir sa isang army, sa Air Force Base. O maglanding sa Basa. Papaligiran natin ng sundalo, wala makalapit ng 1 kilometro. So that will guarantee his security. So we have made all of these offers, pero siyempre hindi pa siya nagde-decide. But the only advice I can give to Kong Arnie is that habang tumatagal ito, mas nagiging mahirap ang sitwasyon mo. So, mas maaga kang makauwi, mas marami pang opsyon ang mangyayari. Pero pagka masyado nang late, wala na, mapipilitan ng gobyerno. We will have to move without any discussions with him.